Welcome to Untitled Channel. Welcome to my YouTube channel. This is Dencho channel. Ang nire-repair po natin ngayon is yung Epson L120. Yung nagbi-blink-blink na ganyan. Nung nakaraan po, inaayos po natin is yung Epson L120 multi-feed problem. So guys, sa mga ganyang problema, nakikita ko nga naging problem lang yan, no? Is yung wastepad niya. Yun ang sa tingin ko. Or yung feed. Nag-error yung feed niya. So guys, tara. Tingnan natin, unahin muna natin kung kaya natin siyang ayusin sa waste in pad management. Okay? And guys, so nawala na yung blink-blink niya. Naayos na natin using this software, yung Epson L120 Adjustment Program. Ayan. So guys, comment lang kayo below para bigyan ko kayo ng link para rito. Salamat!